Halos 5 taon na ang lumipas nang pumanaw ang ama ni Cecil dahil sa kidney failure. Kaya mula nang yumao ang kanilang padre de pamilya, mag-isa nang itinaguyod ng kanilang ina ang pag-aaral nilang magkakapatid. Gipit man sa pinansyal at mahirap ang buhay, ay pilit pa ring nagpursige si Cecil na matapos ang kanyang pag-aaral sa kursong secondary education, major in English. Sobrang hirap po na nakikita ko po kung gano'n nahihirapan si mama na itaguyod kami kasi 3 po kayo magkakapatid and ako po yung panganay. So need po mag-stop nung ikalawa na kapatid ko para po makagraduate ako since supposedly college na rin po siya ngayong taon. Kaso lang po, since graduating ako, hindi kaya ni mama yung gastos. Agaw pansin si Cecil dahil sa dala niyang picture frame ng kanyang ama na isa umano sa kanyang mga naging inspirasyon para magpursige sa pag-aaral. My mom, na solo parent na po kasi po yung papa ko hindi na po siya help when I was, I think po in grade 12. Kasi po nawala na siya dahil sa sakit na kidney failure. So yung mom ko na lang po yung nagtataguyod sa amin. Pero at the same time po, super proud po ako kasi kahit na po yung mom ko lang yung yung nagtatrabaho for us, nakapagtapos pa rin po ako ng pag-aaral. And also proud din po ako kasi andito po yung alam ko po sa sarili ko na ginagabayan po ako ng papa ko. Para naman kay Claudette, mahirap umano ang 4 na taon niya sa kolehiyo dahil na rin sa problemang pinansyal na madalas suliranin ng mga kagaya nilang eskolar. As a student talaga, pinaka number 1 is yung financial problem. Kasi hindi naman kami mayaman, may times nagtitipid, minsan iisipin mo lang kumain lang ng pansit para lang maitawid yung maghapon. Ilan lamang sina Cecil at Claudette sa nasa 2,000 graduates mula sa Baao Community College o BCC na nakapagtapos sa kani-kanilang kurso nitong June 29 at 30 sa Fuerte Camsur Sports Complex. Commencement speaker sa pagtatapos ng mga mag-aaral ng BCC si Camsur Governor Ellery Villafuerte, kung saan binigyang diin nito sa kanyang mensahe sa mga bagong graduate na magsilbi bilang inspirasyon upang gumawa ng kabutihan sa kanilang komunidad at isipin lalo na ang mga sakripisyo ng kanilang pamilya. Congratulations sa ating mga graduates, pasalamatan nila ang kanilang mga magulang na nagsakripisyo para makatapos, sa mga teachers. Ito beginning pa lang ng kanilang journey to a better life. Balang araw magkakaroon sila ng pamilya. Pero ngayon, dapat magpursige sila para makatulong sa kanilang pamilya. Sa kanila yan, no? Kung gusto nilang tumulong. Pero siyempre, priority nila makatulong sa pamilya. At kung makatulong sa komunidad, malaking bagay. Naging malaking tulong din ang institusyon ng Baao Community College para sa mga kabataang nais mag-aral nang wala nang iniisip pang babayaran. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng BCC graduates sa programa ng pamahalaang panlalawigan. Una po, thank you po sa ating governor po kasi sa pagbibigay pa lang sa atin ng libreng pag-aaral, mga scholars, and then of course yung mga assistants na nakukuha ko po. And thank you din po sa BCC kasi po sila po yung naging tahanan ko for 4 years. Sila po yung naging sandigan ko po kahit po madaming mga pinagdadaanan. Super laking tulong po ng BCC na renovate nila Gov para po sa mga students. Kagaya ko na may single parent lang po yung tumataguyod. Samantala, sinigurado naman ni Governor Ellery Villafuerte ang patuloy na pagpapalakas at pagpapadami ng mga community colleges sa lahat ng bayan sa probinsya ng Camarines Sur. Jem Garcia, CSN.